Hi guys, good day! Welcome back to our channel, Romer TV. So ngayon mga kaibigan, samahan nyo po akong muli sa ating Day 3 Rearrange dito sa Halamanan sa Pasig. Huwag na natin patagalin to habang hindi pa buwabagsak yung ulan. Simulan na natin to mga kaplalatics. Let's get it on! So yun mga kaibigan, andito tayo sa area na kung saan i-rearrange natin. Yan, mapapansin nyo ito. Pinakikilala ko nga pala sa inyo mga kaibigan, mga kaplalatics, si Silum. Wow, napakagandang halaman din ho nito. Silum, yan. Yung Silum ho na yan, siguro ililipat ho muna natin dito banda. Yan, sa lamesa na yan, mula dito, lalagay muna natin dyan. Ngayon, bala ko maglagay dito ng malalaking puno. Isa dyan, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlong puno. At kung ano yung puno na yun mga kaibigan, mga kaplanatics, yun po ang ilalagay natin dyan ay ang Fiddleleaf Fig Tree. Siguro mga 15 feet na yun, 15 feet, 12 to 15 feet. Pero bago yun, tanggalin ho muna natin itong silong para makita nyo na si Fiddleleaf Fig Tree. Morning. Good morning. Good morning daw mga kaplanatics. Kasama natin si Kuya Edwin. Siya lang naman ang katuwang natin dito madalas sa pagre-rearrange dito sa Halamanan sa Pasig. Ito naman ho mga kaibigan, mga kaplanatics, ang ating Fiddleleaf Fig Tree. Care tips, huwag nyo ito masyado ilalagay sa sobrang nilim. Mas gusto ho nitong naiinitan. Madalas nilalagay din ho ito sa loob ng bahay. Pero make sure na huwag nyo kakaligtang ilabas kahit sa umaga lang. Kasi pag nakulob ho ito sa loob ng bahay, unti-unti hong nagba-brown or nalalaglag yung kanyang mga dahon. So yung guys, i-rearrange natin ang ating Fiddleleaf Fig Trees. A few inches later. So yun po guys, na-set up na ho natin dito ang ating Fiddleleaf Fig Trees. Yan. Inilera ho natin siya dyan, bandang kanan. At syempre yung mga tinanggal nating silom dito, andito na ho siya sa kabila. Sa gitna pala mga kaibigan. Ayan. Silom. Ito, isang hilera, puro silom yan. Mula dyan sa dulo. Papunta dito. Ayan, silom And then paglingon mo dito sa kanan, ito ang ating mga nagagandang Fiddleleaf Fig Trees. So ngayon, buhatin na ho natin yung napakalalaki nating mga Fiddleleaf Fig Tree. Ayun guys, yan. Isa. Yun, yan. Isa. Dalawa. Ito mamaya, i-rearrange din natin yung area na yan. Tatlo. Actually, apat sila mga kaibigan. Ito pa yung isa. Sige, subukan natin kung kasya doon ang apat. So, tara. Let's get it on. Sabahan nyo mga kaplalatics. Buhatin na natin tong Fiddleleaf Fig Trees. Di kaya buhatin, gagamitan natin siya ng karatilya or pushcart. Yan. Tara. Eto na, bubagsak na ang ulan. Woo! Medyo lumalakas na ang ulan mga kaibigan. Iilalim natin yung sensation plant dito sa Fiddleleaf Fig Trees. Babasa na yung cellphone natin. Tanggalin muna natin dyan. A few moments later. So yun po mga kaibigan, na set up na natin ang ating mga giant Fiddleleaf Fig Trees.
Pinilaliman ho natin siya ng mga sensation plant. Ito po ang ating mga sensation plant. Then dinugtungan ho natin dito ng mga aglonemas. Aglonema. Yan. And then dito sa dulo mga ano na to, prayer plant or mga calathea. Ito mga calathea ho, ano. Yan. So ito na ho siya, guys. Yun po, yun. Yan, oh. So ito yung ginawa natin kahapon, yung mga rubber tree, yung gitna. Then yung baba, nilagyan na ho natin ng burley marks. Ayun po. So ito na siya, mga kaibigan. Ito na ho yung area na ating nire-rearrange, ano. So ayun po, doon banda yung mga silum. Yan, silum. Hi silum. And then dito na yung ating mga giant na fiddleleaf big trees. Ayun ho. Yun. So dumako na tayo dito sa may bandang banda doon. Ito naman ho ang ating i-rearrange sa ngayon. So game, ayan, kasama pa rin ho natin si Kuya Edwin. Bale, pinapatanggal na ho dito yung mga Philodendron Orlando. Ayan po siya, tinabi ho natin dito sa Calathea. Ayan. Ngayon, yung pinagtanggalan niya ho ng Golden Orlando or na Philodendron Orlando, ito na ho ang ilalagay natin dyan. Yan, yung mga aglonema na yan, ano, na mga nakapaso. Pati ho itong photos, enjoy photos, tatanggalin din ho yan ni Kuya Edwin. So yun po, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan habang tumila na po ang ulan. Ayun, let's get it on ulit. Ito naman ho, hinahakot na po ni Kuya Edwin ang ating blue ficus. Topiary blue ficus. Ayan po, ano. Hi! Ito po si blue ficus. Makapansin nyo, may mga layer na po yan, ano. Yan, mga bilog-bilog. Dito natin siya banda ilalagay. Yan. So yung guys, ito yung hinahakot natin kanina, yung aglonema, no. Yan. Yun. Ito, nilipat na natin dito yung mga Calathea, fiddleleaf, Calathea, aglonema, tapos doon ang blue ficus. So yun, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan. Pala mga kaibigan, mga kaplanatics, ito po ang ating kamatsile. Napakaganda ho nito pang outdoor. Sa mga gusto mag landscape dyan, inire-recommenda ko po ito pang landscape, ang ating kamatsile, ano. So yun po mga kaibigan, mga kaplanatics, nailatag na ho natin ang ating kamatsile. Ayan ho. Yan, ground cover siya dito sa ating ficus. Yan yung ficus, ano? And then kamatsile. So ngayon, montage na natin to mga kaibigan. Game! Ako'y gising na kanina pa. Alam mo bang di ko napapansin ang pagtatanim? Sobrang saya, excited magdilig upang halaman mas gumanda pa. Gusto ko nang punuin sa lakwato ng halaman pa. The way you look into my plants, my stress reliever. Huwag mo siya hawakan, bake dahon, baka mapunit. Bago pa mataasan ang presyo, bumili na tayo. Huwag ka nang magpakipot, magtanim na tayo. O pili na, huwag kang matakot. Pag halaman di nakakapagod. Plantita, can I plant with you tonight? Plant with you tonight. Plant with you tonight. Plant with you tonight. Nanilaw ang dahon. Okay lang yan, maging mahinahon. Plantita, can I plant with you tonight? Plant with you tonight. So yun po mga kaibigan, mga kaplanatics, sana po ay nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na to, ano. So ito bukas, ito naman no, ang i-rearrange natin yan.
papakilala ko sa inyo isa-isa itong mga halaman ko. Then at the same time, habang pinapakilala ko siya sa inyo bukas, bukas ba or sa susunod natin vlog, ano, habang pinapakilala ko siya sa inyo, i-rearrange natin itong lugar na to. Yan naman ang i-rearrange natin sa ating next vlog, ano. So yun po mga kaibigan, don't forget to like and share, at huwag nyo rin kalimutang mag-comment at pindutin ang notification bell button para updated kayo lagi sa ating mga susunod pang mga video. So yun mga kaplatics, parang awa nyo na, manood naman kayo. Stay safe mga kaplatics.